Hi bakers! For this video, ipapakita ko po kung paano ko ginawa ang aking surprise cake para sa ating Madiskarteng Nanay Mhel choice.
may tao rin. Ay! Anong t-shirt? Anong size niya? Ay, Bhia man, nagbigay ng cake! Mama! Grabe! Ay, ano ba yan? Ano po? Nagtagal ba? Sige, tara. Hi, Ma'am Bhia! Hindi ko akalain magdadala ka ng cake dito sa akin, ah! Akala ko naman ito ay nalahanap. Akala ko may utang na ako. Medium ko na yan, yung may kulay violet yung ano. Ah, sabihin small ba? Yung hanap? Sabihin small siya. Small lang. Medium. Shout out kay Raymond. Hindi ko po ito ini-expect talaga. Thank you po kay Ma'am Bhia Malto. Hello. Sa team leader ng North Caloocan. Ano ba yan? Ano yan? Ay, hindi mo sa akin sinabi na may paano pa sa bubuksan natin. I-unbox natin. Nanonood lang. Wow! Naman ito! Hindi ka, Bhia. Pinaiyak mo ako. Wala po kasi akong handa dahil kasi lang. Ano ba yan? Oh, ang ganda naman yung ano mo. Nakakayak naman kayo. Grabe naman. Thank you, be. Paano iyak? Ano ba yan? Wala kasi akong handa. Wala po akong handa ng anniversary ko kasi sabi ko gusto ko kayong masaya. Pero ako yung pinasaya nyo. Maraming salamat. Ano ba yan? Thank you talaga. Hindi ko to ini-expect na may matatanggap ako. Kaya Ako na nagtatanong ka kung nandito na ako sa bahay. Thank you talagang sobra nakaka-touch. Kasi pinadala niyo pa talaga ako ng cake. Ano ba to? Pero huwag nang kainin. I-display ko na muna dyan. Kahit isang yan, thank you, Ma'am Bhia. Hindi ko ina-expect na may biglang pa-deliver. Kala ko may naninis. Akala ko may bawal na. Sabi ko ba't may motor? Thank you. Talagang naano ako doon, na-touch ako doon na may pa-cake pa kayo sa akin, ha. Wala kasi akong handa. Ang ano ko lang talaga ngayon. Kayo yung mapasaya ko, pero dahil simpleng ganyan ako yung napasaya ninyo. Maraming salamat. Ano ba yan? Sige, ito nga natin. Ano ba yan? Naging drama queen tayo ngayon, live na live. Ang ganda po ng gawa ni Ma'am Bhia. Ayan. Ayan, isa sa mga certified baker natin. Oh. Gawa yan ni Bhia Malto. Ayun po nakita nyo, napakaganda. Madiskarteng Nanay. So mamaya ko po yan i-slice kasi gusto ko may remembrance ako sa pa-cake ni Ma'am. Hindi ko yung kakainin. Saka sa stock sarap yan. Walang gagalaw. Thank you. Ma'am Bhia Malto, thank you po sa pa-cake. Hindi ko in-expect na merong darating na deliver sa labas. Akala ko may Bombay na kumakatok eh. Maraming salamat. Naiyak talaga ako dahil hindi ko to in-expect. Wala akong handa sa aking YouTube anniversary. Pero dito pa lang, sobra-sobra na yung kasiyahan ko. Thank you. At sa mga gustong mag-order, Bhia Malto, recommended home baker cakes. Bukod sa masarap, siguradong sulit ang inyong ibabayad. Maraming salamat sa Team Manay. At eto nga, happy anniversary sa